Okay, break muna ako ngayon sa pag-record ng videos for my YouTube channel kasi baka mayroong makakatulong sa akin dito ngayon regarding sa internet. Actually, okay naman no, ang takbo niya nito sa internet, medyo minsan lang mawawala na signal. Pagkatapos, ang concern ko talaga ngayon dito is yung telepono kasi nga, 'di ba, COVID ngayon, tapos lockdown, ayokong pumunta sa opisina nila, baka mamaya ang daming mga tao doon. So, ngayon, trinay ko talagang i-contact sila via sa Facebook. Pero wala rin, hindi talk to human yung nilagay ko. Wala talaga, recorded yung mga reply nila. Now, anong concern ko dito ngayon? Makita mo ito yung telepono, importante talaga ito, no? Kailangan ko silang tawagan dahil kailangan ang technician sana. Pero tingnan mo yan. Talagang wala yan, no? Hindi yan nag-function. Walang sound, no? Kahit ilapit ko pa sa sa video, walang sound yan kahit man lang kaskas lang. Wala talaga. So, hindi siya talaga gumagana. Tapos, nakita ko naman dito, chinek ko na itong wires. Wala naman, okay naman siya talaga. Tapos in-unplug, ko na to, yung bang lagi nang sinasabi sa mga support nila na unplug, replug, ganyan, turn off. Ginawa ko na lahat, wala talaga, hindi talaga siya nag-function. So, wala rin silang na cellphone para matawagan, kaya Facebook lang. Baka mayroong nakakaalam dito. Comment kayo dyan sa baba kasi kailangan ko talaga ng tulong dito kung paano ko ito ayusin na hindi ako pupunta sa opisina nila. Concern talaga yung yung telepono nila kasi kung mawala yung signal sa sa Wi-Fi, wala rin talagang signal yung telepono. Eh ngayon okay naman yung Wi-Fi, pero talagang wala yung telepono. So, yun, baka mayroon kayong alam kung paano. At isa pa pala sa tanong ko dito, kung mayroon kayong alam din na way kung paano sila bayaran na online. Kasi hindi nila tinatanggap yung yung card. Okay. Baka may alam dito. Kaya comment lang po kayo dyan sa baba kasi baka makakuha ko ng idea sa inyo kung paano. Ipakita ko rin dito yung communication ko sa Facebook din sa kanila para makita nyo rin na nag-communicate ko sa kanila sa Facebook. Wala rin. Yan, nilagyan ko nga ng talk to a person or talk to human. Talagang wala talaga. Okay, so I hope mayroong makatulong sa akin dito. Paano ba ito sila i-contact through online